Welcome back sa Cure mga kaibigan. Ngayon naman, alamin natin sa expert na kasama natin kung may kinalaman ba ang pagkakaroon ng prostate cancer sa mga unhealthy lifestyle ng isang tao. Katulad ng pagsisigarilyo, or pagiging mataba, or mana-mana ba ito? Ito ba yung sakit na nakukuha sa mga magulang mo, ganun? Yung unhealthy lifestyle, hindi naman siya related sa prostate cancer per se. Unlike yung mga ibang klase ng cancer ng colon or cancer sa baga na nakukuha sa paninigarilyo, pag-iinom o pagkain ng matataba, yung ganun, hindi naman po siya, wala pa talagang studies na nagsasabi na makukuha natin yung cancer per se na yun sa mga pagkain o kaya sa mga ginagawa natin. Okay. Pero as to yung namamana po, namamana talaga. So pag meron kang kapatid or ama na may prostate cancer, mga more than 50% chances na baka magkakaroon ka rin ng prostate cancer. So kaya ina-advise namin sa mga relatives na as early as 40 years old, magpa-check up na sila. Kasi yun naman yung importante, mas early na ma-detect yung cancer para mas maagapan. Okay, so ang paninigarilyo walang kinalaman Hindi kasi siya directly na related sa paninigarilyo. Pero syempre, once na may prostate cancer ka na, pag naninigarilyo ka pa, mas yung chances ng survival mo, mas mabababa kaysa yung mga pasyente na may prostate cancer na maganda yung lifestyle nila. So ano yung mga possible na risk factors? Yung mga risk factors po, like yung, number one, yung age group pa rin. So yung mga as early as 40 years old to 60 years old, dapat regularly, annually, nagpapacheck up na sila. Secondly, yung may family history nga na may prostate cancer. Pero other than that, wala nang ibang risk factors for na magkakaroon ka ng prostate cancer. so medyo nakakatakot pala siya, di ba? Oo. Kasi Pero does it mean that if you have the risk factors, you will have the prostate cancer? It doesn't mean that way, Doktora. Pero it will alarm you lang na at least magpa-check up ka na mas maaga. Yeah, you have to be screened, Mm-mm. diba? Opo. sige, Leslie, let's say na-diagnose ang isang tao na may prostate cancer. Aside from treatment, what should he or do in order to keep his body healthy or preventing himself from getting all the complications? Basically, yun nga, kung magpapa-check up ka na, i-screen kung titignan nga yung mga possible risk factors, kung naninigarilyo ka, or pangit yung lifestyle mo, mahilig ka sa mga, kung may iba kang risk factors like, or ibang sakit na hypertension, diabetes, yun i-check pa rin po kasi lalo na pag decided ka magpa-opera, it will be a factor para sa recovery. Kung napabayaan ba ito, ano-ano bang mga posibleng komplikasyon? At saan-saan pang parte ng katawan natin pwede itong kumalat or Yung basically kasi pag prostate cancer, among all cancer, siya yung pinaka magandang cancer, kumbaga. Lalo na pag na-detect natin na mas maaga. Mas marami tayong magagawa na management. Pero yung nga, yung kung napabayaan po, yung number one na pupuntahan kasi ng cancer, yung mga buto sa likod. So yung sumasakit yung likod, nagkakaroon ka ng bone pains, tapos pwedeng umabot hanggang sa utak. So magmametastasis sa brain. O magiging pasyente mo Oo ngayon, nga, Elton. kahit yung sa likod di ba? Pag naapektuhan yung likod, Oo, nagba-back pain diba? sila. Pain. So- Usually yun naman po yung bone cancer naman yung labas niya, bone metastasis. It can be very, very painful. So yun di ba? talaga, masakit Sobrang na sakit masakit. daw Mas nila. masakit pa sa arthritis daw. So paano nadadiagnose ang prostate cancer? Yun nga, Doktora. Basically, we do yung rectal exam, digital rectal exam. Yun po yung pag-examine yung prostate, kinakapa po namin yung prostate. At least once a year, makaroon ng chances para magpa-rectal exam sila, magpa-examine sila. And then po yung basically yung blood exam, yung PSA, yung prostate specific antigen, ito yung tinatawag na screening exam para sa prostate cancer. And then, kung kailangan ng ultrasound, pinapa-request namin ng transrectal ultrasound para ma-detect talaga kung ano yung tsura ng prostate, kung gaano kalaki. So at what age do you suggest or advise your patient to undergo a digital rectal examination? Kung may history kayo, family history kayo ng prostate cancer, as early as 40 years old, magpa-rectal exam na kayo, at least. And then, at least one baseline na PSA. Dapat pala magpa-digital rectal exam. I'm 43. Pero kung wala namang family history at the age of 50, yun yung talagang rene-require na age kung para mag-start ng magpa-rectal exam.
And then annually? And then annually, at least annually. O yan mga kaibigan, medyo nagiging seryoso ng ating usapan. Diyan lang po kayo at magbabalik ang Cure, kaya wag pong maglilipat ng channel.